Nang marinig ni Eseng ang sinabi ng tagapagbantay ng mutya ng Nara, agad din naman niyang itinuro ang pinuno ng mga intiwar habang nagwiwika ng, "Samahan mo kami sa digmaang ito. Ipagtanggol mo ang aming kasarinlang pinoprotektahan. Lipulin mo ang lahat ng aming mga kaaway." Kasabay ng pagwika ni Eseng ay ang pagtitig naman ng tagapagbantay sa kinaroroonan ng mga intiwar. Nanlilisik ang mga mata nito at para bang nakahanda na itong sumugod sa kahit na anong oras. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang hinawakan ni Eseng ang mutya ng Nara upang paghandaan ang nalalapit nilang pagsugod. Nang mapagtanto ni Ermitanyong Tasyo ang gagawin ni Eseng, inilabas na nito ang kanyang punyal upang paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Matapos niya itong gawin, wala nang sinayang na oras ang magmaestro upang sugurin ang kinaroroonan ng pinuno ng mga intiwar. Silang dalawa lamang noon ang sumugod sa kadahilanang abalang-abala sila Manong Timo sa kanilang mga kalaban. Kahit papaano, naging panatag na din noon sila Ermitanyong Tasyo dahil alam nilang wala na ang mga mahuhusay na mga intiwar na nasa ilalim ng pamamahala nito. Habang nananakbo sila Eseng papalapit sa pinuno ng mga intiwar, panay naman ang pagsalubong sa kanila ng mga itim na engkantong nasa paligid. Subalit kahit anong gawin ng mga ito, bigo silang mapangibabawan ang lakas na taglay ng magmaestro. Ang tagapagbantay noon ng mutya ng Nara ay halos isang parang mananabas ng talahib kung pumaslang ng mga itim na engkantong nasa paligid. Nang magawa na nilang makaharap ang pinuno ng mga intiwar, doon na nila ito pinagtulungan upang magapi nila ito sa lalong madaling panahon. Engkantong nasa kaanyuan ng hayop ang inaasahan mong makakatalo sa akin, Tasyo. Masyado mo naman atang minamaliit ang kakayahan ko. Nakakalimutan mo na yatang kagaya ng mga uri ng nilalang sa mundo ninyo. Meron ding mga wangis sa mundo ng mga engkanto ang nangingibabaw sa lahat ng uri. At sigurado ako, ang ganitong uri ng nilalang ay wala sa talaan ng pinakamalalakas. Sigaw ng intiwar habang patuloy siyang sinusugod ng tagapagbantay. Nang marinig ni Ermitanyong Tasyo ang sinasabi nito, hindi na ito nagsalita. Bagkus ay ninais na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-atake. Sa paglapit niya sa pinunong intiwar, ay ang paghataw naman niya dito ng kanyang latigo upang mabaling sa kanya ang buong atensyon ng kanilang kalaban. Patuloy itong ginagawa ni Ermitanyong Tasyo alinsunod sa kanilang naisip na taktika. Ang buong akala nilang dalawa ay madali nilang magagapi ang pinuno ng mga intiwar. Ngunit paghataw ni Eseng ng kanyang sundang sa likuran nito, laking gulat na lamang niya nang dumulas lamang ang talim ng sundang nang magawa na nitong makalapit sa balat ng intiwar. Kasabay ng pagdulas nito ay ang mabilisan namang paghawak sa kanya ng pinuno upang undayan siya ng saksak gamit-gamit ang punyal nitong hawak. Ngunit kagaya ng nangyari sa kanya, dumulas din ang punyal niyang iniunday sa katawan ni Eseng sa hindi malamang dahilan. Nang mapagtanto ng intiwar na hindi niya kayang sugatan si Eseng, agad din naman niya itong ibinalibag sa lupa upang salagin ang paglapit ng tagapagbantay ng mutya. Nang magawa na siyang makagat ng tigre noon, panay naman ang pagsigaw ng intiwar
habang pilit iwinawaklit ang tigre sa kanyang balikat. Nang magawa na niyang makatakas sa tagapagbantay, ay ang muli namang pagsugod ni Ermitanyong Tasyo upang hindi na ito bigyan ng pagkakataon na makatakas pa sa kanilang mga kamay. Halos pilit tumatakas noon ang pinuno ng mga intiwar sa kanilang mga kamay, subalit hindi naman ito hinahayaan ni Ermitanyong Tasyo. Kinakailangan nila itong mapaslang sa lalong madaling panahon dahil alam nilang mas labis silang mahihirapan kapag nagawa ng bumalik ng mga mahuhusay nitong mandirigma. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, doon nasipat ni Eseng ang lakas ng kanilang guro. Nagagawa nitong makipagsabayan sa pinuno ng mga intiwar sa kahit na anong aspeto ng pakikipaglaban. Mapapisikal o espiritual na kumbate, hindi alintana ni Ermitanyong Tasyo na siyang labis namang ikinamangha ni Eseng. Sa bawat pagsangga nito ng matatalas na sibat ng intiwar, ay halos hindi siya nito nagagawang matinag sa kanyang kinatatayuan. Napakahusay mo, Tasyo. Parang kailan lang, magmula nang makaramdam ako ng ganitong saya sa digmaan. Tunay ngang ikaw ay malakas, magmula ng iyong kabataan. Ngunit ang lakas mong tinataglay, dahan-dahan ang naglalaho dahil sa kabiguan mong matalo ang pagtanda ng iyong katawan. Wika ng intiwar. Kahit sa katandaan kong ito, demonyo, hindi mo pa rin ako matatalo. Sinayang mo lamang ang uri ninyo sa digmaang ito. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa ng masugatan ni Ermitanyong Tasyo ang kanyang kalaban sa duelo. Gamit-gamit lamang noon ang kanyang punyal, walang hirap niyang nawasak ang kabal ng intiwar. Alam ni Eseng na napakakunat ng kabal nito sa kadahilanang dumudulas lamang ang talim ng kanyang sundang sa balat ng nilalang. Ngunit nang masipat niya ang latigo ni Ermitanyong Tasyo, ay parabang isang ordinaryong balat ng puno lamang ang sinusugat nito. Alam ni Eseng na kinargahan nito ni Ermitanyong Tasyo ng isang mapaminsalang usal na siyang ninais niyang malaman. Dahil sa ipinamalas noon ni Ermitanyong Tasyo, doon na nagkaroon ng pag-iingat ang kanilang kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang duelo, panay na lamang ang pag-ilag ng intiwar sa bawat paghataw ni Ermitanyong Tasyo ng kanyang latigo. Patuloy na din sa pagtulo ang malalikidong apoy na dugo nito sa kanyang katawan dahil sa mga sugat na kanyang natamo. Si Ermitanyong Tasyo noon ay napapadura na din ng dugo dahil sa mga panakaw na pag-ataking ginagawa ng intiwar. Nang magawa ng makatayo ni Eseng, ay siya namang paglapit sa kanya ng tagapagbantay habang nagwiwika ng, "Ano na ang plano? Hahayaan na lang ba natin ang digmaang ito sa mga kamay ng iyong maestro o nanaisin mong kitilan ang nilalang na yan gamit-gamit ang iyong kamay? Sabihin mo lang at ako nang bahalang tumupad sa iyong kahilingan." Matapos makapagwika ng nilalang, dahan-dahan naman itong nagpalit ng anyo na siyang ikinagulat ng lahat ng nilalang sa paligid. Sa sobrang lakas ng presensya ng tagapagbantay, ay halos lahat ng mga intiwar ay natigilan sa kanilang kinaroroonan. Maging sila manong timo noon, hindi maiwasang maantala sa kanilang ginagawa dahil sa pagramdam nila ng kakaibang enerhiyang dumadaloy sa tagapagbantay ng mutya ng Nara. Nang masipat ito ng pinuno ng mga intiwar, agad din naman itong sumigaw ng napakalakas habang dahan-dahang inuutusan ang nilalang na kanyang kasangga
na makipag-isa sa kanyang kaanyuan. Nang masipat ni Ermitanyong Tasyo ang ginawa nito, napagpasyahan niyang umatras ng bahagya upang maging handa sa mga maaaring mangyari. Kasabay ng pagpalit nito ng anyo ay ang mabilis na naman itong pagsugod sa kinaroroonan nila Esing nang walang pagdadalawang isip. Animoy ang intiwar na yon ay merong ikinikimkim na galit sa tagapagbantay ng mutya ng Nara. Nang magawa na nitong makalapit, walang habas naman itong inatake sila Esing na siyang naging sanhi upang mapilitan ng gumante ang tagapagbantay. Sa pagsalag ng tagapagbantay ay ang mabilisan naman itong pagdakot sa leeg ng intiwar upang ibalibag ito sa lupa. Matapos itong gawin ng tagapagbantay ay ang pagtigil naman ng mga mandirigmang intiwar sa kanilang pakikipaglaban. Walang sabi-sabi, agad itong lumapit sa kanilang pinuno upang sila ay magsilbing opensa at depensa sa lahat ng pagkakataon. Maaaring natunugan na ng mga ito ang pagiging dehado sa laban ng kanilang kinakatawan, kung kaya't ang tanging naisip na lamang nilang gawin ay walang iba kung hindi ito ay protektahan. Lahat ng maaaring daanan nila Esing noon ay nagawa ng bantayan ng mga mandirigmang intiwar upang masiguro nilang hindi na muli pang masasaktan ang pinuno ng kanilang lahi. Nang masipat nila Manong Timo ang paglapit ng mga ito sa kanilang guro at kapatid, dali-dali rin naman silang lumapit upang ito ay mabigyan ng tulong. Matapos nila itong gawin, mabilisan din namang sumugod sa kanila ang pinuno ng intiwar kasama ang mga mandirigma nito. Lahat ng mga yon ay naghahanda ng kanilang mga armas sa pamamagitan ng pagdura dito ng kanilang mga dugo upang mas lalo pang palakasin ang tinataglay nilang mga sandata. Matapos nila itong gawin, bigla namang nagsiliwanag ang kanilang mga daladalang sibat at espada na parabang binalot ito ng likidong apoy. Subalit bago pa man makalapit ang pinuno ng mga intiwar sa kinaroroonan nila Esing, nagawa na siyang dakmain ng tagapagbantay sa kanyang kinaroroonan. Halos hindi nila inaasahan noon ang mga nangyayari, kung kaya't labis-labis nila itong ikinagulat. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Esing nang masipat niyang nagawa ng maputol ng tagapagbantay ang kaliwang kamay ng pinuno ng mga intiwar. Nang masipat naman ito ng mga mandirigmang intiwar, pilit nilang itinataboy ang tagapagbantay ng mutya sa pamamagitan ng pagbato dito ng kanilang mga dalang sibat. Halos nabaling na noon ang kanilang wisyo sa nilalang na yon, kung kaya't hindi nila nakita ang paghahanda ng panig nila Esing. Ilang minuto pa ang lumipas, isa-isa silang nagsipagbagsakan nang biglang dumapo sa kanila ang mga figurang tinawag ni Ermitanyong Tasyo sa pamamagitan ng ritual. Sapat na ang inilaan na oras ng tagapagbantay ng mutya upang magawang maisakatuparan ni Ermitanyong Tasyo ang lahat ng kanyang mga kinakailangan sa ritual na yon. Dahil sa ginawa nito, kaya nagkaroon ng pagkakataon sila Esing na lipulin ang lahat ng mga mandirigmang intiwar. Hindi na nila ito binigyan ng pagkakataong tumakas nang sa gayoy maiwasan nila ang mga nakakatakot na maaaring mangyari sa kanilang mga kapatid. Sa paglapit dito nila Manong Timo, walang habas nila itong ginilita ng leeg na siyang naging sanhi ng kamatayan ng mga ito. Habang sinisipat ito ng pinuno ng mga intiwar, wala naman itong magawa kung hindi ang magsisisigaw dahil sa galit. Matapos malipol nila Esing ang lahat ng mga kasama nito, doon na sila dahan-dahang lumapit sa kinaroroonan ng huling intiwar na nabubuhay.
Alam nila Eseng na hindi na nito magagawa pang lumaban sa kanila, subalit hindi nila napagpasyahang ibaba ang kanilang depensa. Kahit baldado na ang pinuno ng mga intiwar, patuloy pa rin ang kanilang ginagawang pag-iingat upang wala sa kanilang pangkat ang mapahamak. Sa paglapit nila dito, patuloy pa rin naman ang ginagawa nitong pagmamatigas na parabang nagtataglay pa rin ito ng lakas at kapangyarihan. May gana ka pang magmatigas kahit alam mong talo ka na? Hindi mo yata nakikita ang kaawa-awa mong kalagayan ngayon, demonyo? Wika ni Eseng. Hindi ko kailangan ng awa ninyo, tao. Pinuno ng mga intiwar akong ipinanganak. Pinuno ng mga intiwar din akong mamamatay. Kahit sa kahuli-hulihan ng aking buhay, hindi ko ibababa ang aking posisyon para lamang sundin ang nais ninyong mga hampas lupa. Sagot naman ng pinuno ng mga intiwar. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong pinakiramdaman ng buong paligid na parabang meron itong gagawing kakaiba. Nang mapansin nila Eseng ang nais nitong gawin, napagpasyahan nilang pakiramdaman na lamang ang mga susunod na mangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, buong lakas itong tumayo sa kanilang kinaroroonan upang hanapin si Ermitanyong Tasyo. Nang magawa na nitong masipat ang guro nila Eseng, mabilis na naman itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Nang tumalikod ang pinuno ng mga intiwar sa harapan ni Eseng, ay siya namang pagtarak niya ng kanyang sundang na siyang naging sanhi upang magawa niyang mawasak ang buto nitong nag-uugnay mula sa ulo at talampakan ng nilalang na yon. Pagbao ng sundang ni Eseng sa likod ng intiwar, tanging pag-ungol na lamang ng malalim ang nagawa nito habang pasuray-suray na naglalakad papalapit sa kinaroroonan ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagbunot niya ng kanyang sundang ay ang pagbagsak naman ng katawan nito sa lupa nang wala ng buhay. Matapos maganap ang mga pangyayari, doon pa lamang niya nagawang mapagtanto na ang mga pangitain niya noong nakaraan ay nagkatotoo. Gulat na gulat noon si Eseng sa kadahilanang kung papaano niya nakita sa kanyang pangitain ang kamatayan ng intiwar, ay ganun din nagtapos ang buhay nito. Dahil sa pagod at bugbog nila noong natamo, ninais na lamang niya itong ipagsawalang bahala sa kadahilanang ang mahalaga para sa kanya ay nagawa nilang magwagi sa digmaang kanilang kinaharap. Nang mapagtanto nilang tahimik na ang buong paligid, dahan-dahan namang naglaho ang tagapagbantay ng mutya ng Nara. Eseng, magmula ngayon, maaari mo na akong tawagin kahit anong oras mo gustuhin. Hoben ang pangalan ko at napapabilang ako sa mga islog na engkanto. Wika ng tagapagbantay ng mutya. Kasabay ng pagwika nito ay ang unti-unti namang paglaho ng boses ni Hoben sa kanyang isipan. Matapos ang mga pangyayari, mabilis na namang nilamon ng lupa ang mga katawan ng intiwar na hindi naglaon ay tuluyan nang nawala ang mga bakas nito sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na dinoon nila Ermitanyong Tasyo na bumalik na sa kanilang pamamahay upang maipagbunyi ang kanilang pagwawagi sa digmaan. Tanging tuba lamang noon ang kanilang naging paraan ng pagsasaya sa digmaang kanilang pinagtagumpayan. Lahat sila noon ay walang sawang binabalik-balikan ang mga nangyari na parabang hindi nila ito magawa-gawang makalimutan.
Kahit kailan talaga, Eseng. Hindi mo kami binibigo. Tama nga ang ating guro. Ikaw lamang sa ating pangkat. Ang may kakayahang kami ay pamunuan. Wika ni Julio. Lahat tayo ay pantay-pantay dito, Julio. Maging ako man, hindi ko itinuturing ang sarili ko na pinuno ng ating samahan dahil tayo ay magkakapatid sa dugo man at kaluluwa. Sagot naman dito ni Eseng. Tama yan, Eseng. Walang sino man sa atin ang nakakataas. Kahit ang mga anghel na tagasunod ng Panginoon ay kapantay lang natin. Yun nga lang, higit silang hinirang ng Ama na nasa langit. Singit naman ni Ermetanyong Tasyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya inilahad ang tungkol sa bago niyang kasangga. Inaasahan na din yon ni Ermetanyong Tasyo sa kadahilanang alam niyang meron talagang bumabantay sa mga mutyang hindi pangkaraniwang napapangalagaan ng mga ordinaryong tao. Maliban sa kabal, nagkakaroon din ng pambihirang lakas ang isang tao kapag nagawa niyang pangalagaan ang mutya ng Nara. Nagkakaroon din ito ng bilis at liksi at hindi madaling mapagod sa kahit na anong uri ng trabahong gagawin nito. Ayon pa kay Ermetanyong Tasyo na kahit may taglay na kakaibang lakas ang mutya ng Nara, binabalot pa rin ito ng kamalasan. Kung nais ni Eseng na maalis ang bahid ng kamalasan sa kanyang mutya, kinakailangan niya itong pangibabawan sa pamamagitan ng pagpapakain dito ng dasal at pagpupuder sa kanyang sarili sa loob ng 3 buwan. Matinding pananalig din noon ang kinakailangan ni Eseng para maisakatuparan ang nais niyang mangyari sa mutyang kanyang tangan-tangan. Kapag nabigo siyang ito ay gawin, habang buhay siyang yayakapin ng kamalasan sa kahit anong aspeto ng pamumuhay. Darating sa puntong kakain na siya ng lupa dahil sa sobrang hirap ng kanyang pamumuhay na tinatamasa sa lupa. Dagdag pa ni Ermetanyong Tasyo na hindi malabong darating sa punto si Eseng na maging kasumpa-sumpa na para sa kanya ang tangan niyang mutya. Walang silbi namang magkaroon ng pambihirang abilidad kung hindi mo magagawang maiahon ang iyong sarili sa labis na kahirapan. At ang mga ganoong kaganapan ang magiging pagkakataon ng dyablo upang siya ay linlangin sa kahit na anong aspeto. Maaaring mahulog si Eseng sa patibong nito sa kadahilanang wala na siyang pagpipilian kung hindi ang tanggapin ang alok ng demonyo. Matapos itong marinig ni Eseng, ay halos hindi niya magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Ilang minuto din sila noong binalot ng katahimikan hanggang sa nagawa na itong basagin ni Ermetanyong Tasyo. Huwag kang mag-alala, Eseng. Malakas ang tangan mong mutya. Alagaan mo yan dahil yan ang magtatanggol sa iyo sa lahat ng oras. Huwag mo na munang isipin ang kamalasang hatid nito. Bagkus ay isipin mo na lang ang tulong na magagawa nito sa iyo at sa mga kapatid mo. Narito kami, Eseng, nakahandang umantabay sa iyo sa lahat ng oras. Sa amin ang suporta, sa iyo ang gawa. Kaya pagbutihan mo upang magawa mong pangibabawan ang kamalasang hatid nito. Wika ni Ermetanyong Tasyo. Salamat po, Lolo Tasyo, dahil nakahanda kayong gabayan ako. Hindi rin naman ho ako nag-aalala sa tangan kong mutya dahil alam kong bigay ito sa akin ng tadhana. Sagot naman ni Eseng. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang paghawak naman niya ng mahigpit sa mutya ng Nara habang nagwiwika ng, Panahon na para malaman kung sino ang mangingibabaw. Kamalasan mong taglay o ang swerte kong dinadala.
Matapos ang kanilang pag-uusap, napagpasyahan na nilang magpahinga upang paghandaan ang susunod na mga araw. Kinakailangan kasi nila noong makabawi sa kanilang paghahanap buhay dahil sa ramdam na nila ang pagkakapos ng kanilang mga pangangailangan sa tahanan ni Ermitanyong Tasyo. Maging sa bigas noon ay wala na silang makain, kaya na may tulong-tulong sila Eseng sa pagtatrabaho sa bawat araw na dumaraan. Kinaumagahan, maaga pa silang nagpaalam sa kanilang guro upang umpisahan na ang kanilang pangangaingin. Hindi na muna nila piniling ituon sa isang bagay ang kanilang trabaho upang mas madali silang makalikom ng salapi. Ang ginawa nila Eseng noon ay pinili nilang hatiin sa dalawa ang kanilang grupo upang mas madali silang makalikom ng pera. Ang pangkat noon ni Makot, piniling maging kargador sa kanila upang madaling makalikom ng salapi. Kinahapunan, lahat sila ay merong dalang pagkain na siya rin namang labis na ikinagalak ni Ermitanyong Tasyo. Masaya nila itong pinagsaluhan na walang bahid ng pagrereklamo sa bawat isa. Kahit papaano, napakapalad ni Ermitanyong Tasyo dahil sa nagkaroon siya ng mga disipulong tanging pag-ibig at kasiyahan ang pinaparamdam sa bawat isa. Lumipas pa ang ilang linggo. Nagagawa ng makabawi nila Eseng sa lahat ng pagkukulang nila sa tahanan ng kanilang guro. Ang buong akala nila Eseng noon, wala nang magaganap na kakaibang pangyayari, subalit biglang dumating ang isang punto na muli na naman silang makakasagupa ng isang hindi ordinaryong nilalang. Isang araw habang nagtatrabaho sila Eseng sa baryo, merong pumutok na usap-usapan tungkol sa mga hindi maipaliwanag na mga nangyayari. Ayon sa balita, meron umanong 3 babaeng nakitang patay sa 3 gabing magkakasunod. Naganap ang mga pagpatay na yon sa isang abandonadong bahay na kung saan minsang pinamahayan ng mga kuro-kurong kultong pamilya. Matagal nang lumayas ang mga ito sa baryo, subalit naroon pa rin sa bahay na yon ang bakas ng mga nakakapanindig balahibong ritual na kanilang ginawa. Nang marinig nila Eseng ang salaysay ng mga ito, napagpasyahan nilang hanapin ang nilalang na gumagawa ng mga karumal-dumal na bagay. Maliban sa pagtutugis sa nilalang na yon, dagdag isipan din para sa pangkat ni Eseng ang nalalapit na paghahari ng mga aswang. Kinakailangan na nilang maghanda noon sa kadahilanang sa mga susunod na linggo, inaasahan na nilang magiging agresibo ang lahat ng lahi ng mga aswang na naroon sa paligid. Kung hindi nila ito magagawang malipol, alam nilang maraming mamamatay na mga inosenteng tao. Okay, grabe. Ang angas talaga. Ang angas talaga nung gabay ng mutya ng Nara. Ewan ko naangasan talaga ako sa character na yun. Pero yung 14, siguro bukas na lang ng umaga or 1 PM para naman maraming makinig. Ayun na lang, pahintay na lang ako Salamat.